Hi guys, good morning. Ayan, welcome to my YouTube channel, Bicolana Vlog. Ngayon magluluto tayo ngayon guys ng lutong pacham. Pacham dahil hindi natin alam kung anong tawag sa luto no. Sa luto na ito, agoy pastilan. Bahala kayo dyan. Basta ako'y magluluto. Ayan ang mga ingredients ko. Ayan, ang tomato sauce. Ayan, atsuete. And then, ito may sili. Siyempre, importante sili pang paanghang at sibuyas, yung dahon ng sibuyas guys. At ito yung star margarine, yung ating panggigisa, sibuyas bawang, and then yung bell pepper at siyempre yung oyster sauce at pamintang durog. Ayan.
few moments later.